my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your beauty vlogger. For today's video, may makakasama tayo today and I'm super excited kasi ngayon ko na lang ulit sila makakasama and para sa vlog pa. So kasama ko ngayon si Raj! Gasa Energy! Ulit-ulit. Oh, sige, Raj game. from Pasig! Donday from Taytay! PVP! Single? Yes! Pinenta yung friend! Single pa tayo dyan? Yes! Eto! Siyempre. So, maglalaro tayo ng category game. Actually, inuman game siya. May category ibibigay and ibibigay ito ng ating baso. Pubunot tayo dyan, tapos sasabihin natin yung sagot. Kunyari, ang category is color. Red, blue, yellow, hanggang maubos. Tapos, kapag naubusan ka na nasasabihin, meron tayong consequence. Ang ating consequence ay meron tayong uling at arena. Bubunutin namin dito kung ano yung consequence and dito yung category. So, ready na ba kayo? Yes! Matataas talaga yung energy nila, guys. Yes! Wala pa kaming dinner! Maiba taya siya una. Maiba taya. Maiba taya. pretty. Buti na lang pala ko to. Diyos ko, Crinel, sinasabi ko sa'yo. Okay, category, Filipino hero, bayani. Jose Rizal. Emilio Aguinaldo? Oo, sinasabi hero, hindi sa pera. Hero daw. Paulinaryo Mabini. Paulinaryo Mabini. Ako pala. Yung naka-wheelchair. Si Apolinario Mabini ang sinasabi ni Helen na naka-wheelchair. So, sinabi lang ni Donday. Ako ang nagkamali based sa ating DTI representatives. Ang pipiliin natin. Ano to? Wing? Wing. Uling. Nako, naulingan ako, sis. Tapos na lahat ng galit niyo sa akin. Alam ko yung pinaplas. Ay, wala tayo galit. Wala tayong plastic. Game. Isa pa. Sis, yung bato yung ilalagay sa mukha ko. Sige, ito mo. Mahal pa ako ni Donday maya-maya. Mamaya lagi. O sige, pahingi ako ng white. Para malinis yung kamay nyo. Branches of science. Chemistry. Biology. Physics. Ecology. 1. Zoology. Meteorology. Psychology baksam. Okay. 1. 2. Anatomy. 3. Ang next, arena. Kaya susunod natin. Bakit? Diba? Si Donday naman next. Part ng bahay na nagsa-start sa letter B. Banyo. Balcony. Ano? 2. Nanay, tatanungin kita, ano ang gusto mo? Basement. Uling-ulit! Galit na. Ako na ang nanggigigil sa challenge na to, ha? Todo na. Diba? Ginawang chok. Hopscotch cover. Parang dimples naman. TV series na horror or thriller, English or Tagalog. Haunting of Bly Manor. The Ring. Ano sasagot mo? Wala rin ako Harina! O yan. Lucifer. Sino bakit di mo naman in one? Sumunod Okay na natin. yan. Hindi, okay na. Sinasabi. Gusto mo dagdagan na. Bawal pala. Subjects natin nung grade school. Hele. Homeroom. Oh, subject. Subject yun, diba? Subject yun. Yung parang kakausapin ka. Subject yun!
siya. Hindi siya subject. Ginagrade. May grade ba? May grade. Oo. Okay. Okay. Ano? Tama, mali. Nanay mo. Tingin ka sa akin pag tama. Huwag ka tumingin pag mali. Mali. Mas. Ha? Mas? Mas. Ginagrade mo sa mas! Oh, GMRC. PE. 5, 4, Physics. High school pala yun! High school pala yun! Saan nag-aral to ka? Grade 7 physics na. Oh. Uling, yes! kasi mape. Ano pa ba? Oo pala sa buong mukha. Oo. Ito yung bago sa Ayan, i-retouch mo yung kabila. province sa Philippines na nagsisimula sa letter P. Yung location na nanginginig ako. Oh, Panay. Pampanga? Puerto Princesa. Pangasinan. May panay ba? Nasabi ko na. Payback na. Pag ikaw nilakihan mo yan, ha? Maglalakad ka mamaya. May pagmamanta. May pagmamanta na. Aba! Ang panay kasi alam ko tanay. Google mo nga. Di ba meron? Paway ba yun? Hindi siya province. Ano Hindi siya siya? province Ano siya? region. Parang region. Ah. Kasi divided siya to 4 provinces. Mali yung sagot ko. Ako na. Para fair. Yes, self-service. Social media app. Ah! Instagram. Facebook. YouTube, subscribe naman kayo dyan. Tinder! Ilabas mo na! Bumble. Snapchat. Laika. Telegram. TikTok. WhatsApp. Viber. Messenger. WeChat. Oh. Chinese. QQ. 1, 2, Lang. Shopee. Hindi! Pero may naglalandian daw siya Shopee. Uling. Oo. Ay, Ash Wednesday. Wag mo ako gagawa ng cross. Sounds ng hayop. Arf, arf. Tweet, tweet. Meow, meow. Tilaok. Paano yung kabayo? Room. Hamster. One. Nakikinig ng bibig niya. Sana yung tinry mo lahat. Pinagulungan na nga siya ng bubuyog. Hindi pa niya nasagot. Nakalimutan niya. Uling. Uling. Yan. Ito na. ng uling. Siyempre, patapos na yung laro natin. Ilabas na natin yung big guns. Ano kayong gagawin? Ang laki ng galit talaga pag sa akin, no? Yes! Ikaw kasi. Ang laki ng gamit. Sa baba na lang ako. Oh, di ba? Makontor ba yan? Song title ng Blackpink. As if it was your last. How you like that? Bumbaya. Do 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 do. Ten. Ano, pwede ba yun? Ice cream. Oh, ice cream. Oo nga. Uling. Uling. Oh. Oh my God. Dahil syempre, beauty channel pa din naman to eh. Hindi ko hahayaang umuwi kayo ng mga ganyan ng mga mukha niya. Syempre, ito din, no? Meron tayo mga cleansing waters dito. Dermaction Plus by Watsons. Meron tayo mga anti-acne for normal to oily skin. Sebum Control for normal to oily skin. Brighten Up cleansing water for normal skin. And moisture care for normal skin. Tinanong ko kayo kanina ano yung mga skin type nyo. Sebum Control. Ikaw, ito naman, Brighten Up. Ayan. At sa akin tong moisture care kasi medyo dry din ako recently so kailangan ko ng Malamig. moisture. Tapos ito para sa mga acne prone, perfect to para sa inyo. Dermaction Plus by Watsons also has a dedicated line for acne-prone skin. Ito yung perfect na cotton actually for face kasi round siya tapos makukuha lahat ng area sa face nyo. Ganyan lang siya. Parang micellar water. In fair, natanggal agad yung mga uling-uling ni Ziz. Uy, ang bilis nga mawala. Nakakatuwa. Uling yan guys ha, tsaka ano, Arina.
Oo, diba? Parang one swipe. Nakakatawa. Kasi guys, sobrang important mag-deep cleanse ng face. Part siya ng ating self-care. Parang walang bahid ng ng uling. Question, paano yun? Naghihilamos naman ako everyday. Kasi minsan, nag-facial cleanser lang tayo, ganyan. Parang hindi siya enough kasi minsan, especially kapag nagme-makeup, may mga residue pa din yan sa face. So, yung mga ganitong cleansing water, very helpful siya in deep cleansing our face. Yung mga ganon, yung mga maiwan na makeup, yun yung magkukos ng mga whiteheads, blackheads. Gusto ko yung effect niya sa face na parang wala siyang sting. Na-feel nyo ba kung may mga ganon? Wala siyang hapde. Oo, diba? Tapos ang bilis, dalawang pahid. Wala na siya kaagad. Kobo, fresh na ulit yung mga mukha ng mga ate girls. Parang tubig lang, no? Dahil pwede nang lumabas-labas ngayon, no? Meron din tayo dito ang Dermaction Plus by Watsons na Advanced Sun Solar Barrier Complete Care. So, pwede siya sa face and body na lotion, parang sunblock. Kasi, important din talaga sa atin yon in taking care of our skin. Again, our skin is the biggest organ of our body. So, kailangan talaga natin siyang alagaan. And, ito naman, Advanced Sun Solar Barrier Water Drop. Ito naman yung texture na gel type, non-stick sunscreen for the face. So, itry natin siya. Mas bet ko tong mga ganito. Ngayon ko lang kayo nakasama sa mga kakikayan. Sa totoo lang, no? Ayan. Uy, in fair, wala siyang white. Di ba may iba na may white cast? Ayoko nung parang pag nag-sunscreen ka may white. Ito, at least, clear lang siya. Try nga. Sige, go. Ito parang gusto ko siyang Oo, sige, go. Oh, di ba? Fresh na yan! Gusto ko yung lightweight. I love it. So, wala din siyang white. Siya, ha? Yung pag nagsiswimming ka, di ba may ibang sunblock na gano'n? Yung pagkahon mo gray. Ito parang wala siyang white cast. Nakakatuwa naman. So, anong masasabi mo sa Dermaction Plus by Watsons na mga products? sulit siya sa ganito Parang naghihilamos ka lang. Halimbawa, kapag tamad ka na magpunta sa bathroom, ito na lang. Very handy siya. Parang kahit saan ka. Like, pag mahilig ka mag-travel, pack, dala lang, 3 lang. Oo. Ang bilis niya makatanggal ng dirt sa face and then, actually mura lang siya. Yung isang bottle is 299 pesos. Itong mga items na to ay mabibili niyo sila sa or Watsons through their website at watsons.com.ph. or pwede niyo rin gamitin yung call and deliver ng Watsons para ma-order niyo tong Dermaction Plus by Watsons na product. Enjoy talaga ako na kasama kayo guys and at least fresh na. O, pakita niyo naman. Fresh faces niyo. This is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video.